So, nakikita nyo naman yung number 12, di ba? Nasa number 12 na ba kayo ng book nyo? So, we have to factor the given algebraic expression. For example, we have x squared minus 4x minus 4x. Ngayon, kapag pinaktor natin yan, paano natin siya pinapaktor? So, mapapaktor natin yan. For example, we have x squared minus 4x. Ano nakita natin common sa dalawang term? Ano nakita natin common sa kanilang factor? They have both x, di ba? So, kapag ilalabas natin sa x, then multiply kay x minus 4. Yan. Okay? So, parehas kasi sila may x. So, kapag parehas sila may x, ilalabas natin sa x, then ang magiging sagot natin is x minus 4. Okay. Okay lang, Miguel. Nandiyan ka na pala. Okay. So, ang magiging factor ngayon natin is x, isa sa x, then isa naman is si x minus 4. So, naging dalawa yung factor natin, diba? Isa sa x, then yung isa naman is x minus 4. Pag nagpa-factor tayo, diba, hinahanapan natin yung dalawang multiply ng isang. Halimbawa, we have 24. What is the factors of 24? Pwede natin siyang sabihin na 8, 8, and 3, diba? 8 and 3. Kasi multiple siya. 8 times 3. So, ang factor ng 24, 8 and 3. Pwede din natin sa hanapin na factor niya is 12 at 2. Diba? Or di kaya 6 and 4. 6 and 4. So, ito yung mga factor ni 24. Pwede din dito is 1 pati 24. Ngayon, dito naman sa x squared minus 4x, ang pwede natin yung makita ang factor niya is x, then x minus 4. Okay? X pati x minus 4. Kasi kinanap lang natin what is common to the two terms at nakita natin na parehas sila may x. Dahil parehas sila may x squared dito, then may x naman dito. So, inilabas natin yung isang x, nagkaroon tayo na ngayon ng dalawang factor. Isang x, then isang x minus 4. Okay? So, another example. We have 9x squared minus 49. Sa dalawang term na ito, ano kaya? 49 lang. Tama. Ano kaya ang kanilang, sabihin na natin, pwede natin makitaan, ano kaya ang factor nila? They are perfect square sila, pareha silang perfect square. Okay. So, kapag nakakita ka ng ganito, kasi dito sa una nating example, 4x yung kasama niya, diba? Then, dito naman sa pangalawa, wala siyang x na kasama. So, para malaman natin yan, they are sum and difference siya of 2 squared. So, sum and difference siya. Pwede natin makita yan. Kasi, pareha silang perfect square bago minus yung nasa gitna nila. So, malalaman natin na sum and difference siya
isang x, isang plus, pati isang minus yan. Okay? Kung i-recall natin yung mga napag-aralan natin last year, o di kaya last time, so meron tayong sum and difference of two binomials, di ba? So, sum and difference of two binomials. So, mapapansin sa quadratic natin, sum and difference of two binomials. Makikita natin, para malaman natin sum and difference of binomial, magiging minus siya yung nasa gitna. So, x squared minus 9x squared minus 49. And then, nakikita natin itong 9. Pati sa factor of 9 na square sa kanya. Kasi perfect square yan. Diba? Ang 9. So, makikita natin, we have 3. Then, yung x squared naman, x yan. So, 3x. So, kung may 3x tayo dito, may 3x din tayo dito. Then, yung 49 naman, what is the, diba, perfect square din yan? 49. Ano kaya number yon? 7 po. Yes, 7. So, ito na yung kanyang factor. Nagkaroon tayo ng 3x plus 7, yung isa naman 3x minus 7. Okay? Dahil perfect square naman sila. So, ang factor na 9x squared minus 49 is 3x plus 7, then 3x minus 7. Siguro di pa natin ma-recall. So, another example natin is yung number 3. So, hindi pa ito yung solving quadratic equation by factoring, okay? So, kasi pag sinosolve natin, ibig sabihin, we're going to find the value of x. So, dito, hindi pa natin nahanap yung value ng x. Ang nagawa natin, nagpa-factoring pa lang muna tayo. So, we have 3x squared minus 12. Ano kaya ang factor nito? Nakikita ba yung factor niyan? Pwede nating ilabas muna yung ano yung constant sa kanila, diba? So, for example, diyan sa 3x squared minus 12. So, ano ang constant sa kanila? Anong meron kay 3x squared na meron kay 12? Sure, 3. 3. So, testing natin ilabas yung 3. So, nilabas natin yung 3. 3 divided by 3x squared. Ano na lang matitira? X squared. Okay, x squared na lang. Then, 12 divided by 3. Kasi, diba, kung nilabas natin si 3, parehas natin sila tatanggalin si 3. So, cancel si 3 dito, maging sa x squared na lang matitira. 12 divided by 3. 4. 4. Ngayon, meron tayong 3 times x squared minus 4. Ngayon, punta tayo kay x squared minus 4 kasi meron pa siyang value na pwede natin ilabas. So, ano nakita nyo? Minus ulit siya, diba? So, pwede pa siya magkaroon ulit ng factor kasi sum and difference of two binomials siya. So, ano kaya magiging factor ni 3x minus 4, ni x squared minus 4? Isang plus, then isang minus. Kung dito x squared, understood na x na lang dito, diba? X pati x. Ngayon, sa 4 naman, ano ang factor ni 4? Dahil perfect square siya. Sure, 2 po. Okay. Tatandaan natin yung mga procedure, ha? So, ito na yung magiging factor natin ngayon. We have 3, then x plus times x plus 2 times x minus 2. Okay? So,
Una, kinancel muna natin, tinanggal muna natin kung ano yung common sa kanila, inilabas natin. Nang mailabas natin yon, pinactor naman natin silang dalawa. Okay? Also, yung paglalabas ng 3, factorization na din ang tawag doon. Okay? Pagka-factor na din. So, tatlo yung naging factor natin. 3, x plus 2, then x minus 2. Naunawaan ba? So, iyan yung mga common factor ng algebraic expression. Ngayon, ang pag-aaralan natin is yung solving quadratic equation by factoring. Okay. So, nakikita nyo ba itong factor na to? Kunya, meron tayong x plus 2, then meron tayong x minus 2. Iyan yung sosolve natin ngayon. In your book, so, sa book nyo, sa page So, factoring, algebraic expression, and general strategy. So, pabasa nga ng main idea, yung naka-box doon sa page 12. Hazel, ikaw na magbasa. Sure, ito po. Yung zero product. Okay. Let zero product property. Let A and B be real numbers, variables, or expressions. If A and B are factors such that AB equals 0, then A equals 0 and B equals 0. This this property applies to 3 or more factors as well. Okay. So, nakalagay doon, if A is equal to 0, gagawin natin, i-equate lang natin sila to 0. A equal to 0, B equal to 0, at kung mayroon man silang tatlo hanggang si siya, then C is equal to 0. For example, we have the equation like this. So, na-factor na natin equation. Then, ang pag-factor ng equation, lumabas siya na x minus 3, then x minus 4. Naintindihan ba ang sulat ni sir? Then, ang gagawin daw natin, diba naka-equal na sa 0. So, we have x minus 3, then x minus 4 equate to 0. Kung ang AB, diba nakalagay doon, AB is equal to 0. So, that is such that A is equal to 0, then B is equal to 0. Okay. Ngayon, we have x minus 3, then x minus 4 is equal to 0. Bawat isang term, paano natin malalaman kung isang term? Kung nasa loob sila ng parenthesis, isang term siya, okay? Kung x lang siya, then isang term siya. Pero kung may x plus 1 siya, then naka-parenthesis siya, so iyon yung isang buo niya, okay? Kasama yung 1 dahil naka-parenthesis siya, naka-grouping siya. Bawat group, sabihin na natin, na i-equate natin siya sa 0. So, ilan na nakikita natin naka-groupings dito? We have 2. So, yung dalawang yon, i-equate natin siya sa 0. Magkakaroon ngayon tayo ng x minus 3 is equals to 0. Then, yung isa naman, matiin na natin. Then, x minus 4 is equals to 0. Okay? Then, nakalagay solving quadratic equation. Pag sinosolve natin quadratic equation, parang hahanapin lang natin ulit yung roots. Or di kaya, hahanapin natin yung value ni x. So, we have x minus 3 is equal to 0. Ang mangyayari, lipat lang natin si negative 3 to other side of the equation. Magkaroon tayo ng x is equals to 3. Then, dito naman sa kabila, x is equals to 4. Yan, ganyan lang. So, yan na yung ating sagot. X minus 3, then yung isa naman x is equal to 3, then yung isa naman x is equals to 4. Ganyan lang kasimple. Sure. Yes.
Ano po yun? Pwedeng isa lang doon sa dalawa yung sagot or kailangan yung dalawa yung sagot? Kailangan yung dalawang sagot kasi we have the two value of x. Okay? Kailangan makikita yung dalawang value ng x. Kasi dalawa yung value ng x natin eh. Yung isa, 3. Nakita din naman natin. Kasi dalawa din yung x sa ating given. So, yung nakita natin yung isa, x. 3 yung value ng isa. Then yung isa naman, 4. So, kailangan makikita din yung dalawang value ng x. Okay? So, sino pa may tanong? So, nakikita niyo yung match problem 1.3.1, 1.3.1. So, pakisagutan nga noon, then send niyo sa akin sa messenger. Sure, nasaan po? Page 13, match problem 1.3.1. Basta ko lang yun. Okay po. Then I will give you mga 10 minutes lang siguro, enough na. Kasi dalawa lang naman isa. Sir, book. You don't have book? Wala. Bakit di ka nakakuha sa school? Pwede kang kumuha. So, ito yung nag-given doon, number 1, x minus 5. Ito na yung just. X minus 5 multiply to x minus 3 is equals to 0. So, you can get books just doon sa school, okay? 2m minus 5. So, chat mo muna si Teacher Carmina pag kukuha ka na ng book. Then m. Sabi si Teacher Carmina, wala stop. Okay, try to answer this too. X minus 5, then x minus 3. Then yung isa naman, 2m minus 5 multiplied to m plus 4 is equal to 0. Okay, nakita ko na din. So, ganito ang tamang sagot. Paki-take note ito. So, we have x minus 5, then x minus 3. So, naka-factor na naman sila eh. Hindi na natin sila mapapactor, diba? So, ipag-iwalay na natin sila. We have x minus 5 is equals to 0. Basta equate lang natin bawat factor sa kanila. X minus 3 is equal to 0. Kasi yan yung mga factor. Then, malalaman na natin ang roots ng isa. We have x plus 5 or x is equal to 5. Then, yung isa naman is x is equals to 3. So, ang unang root natin, ang unang solve natin, the value of x is 5 and 3. Okay? Kung nauna sa inyo yung 3, okay lang. But kung magkabaligtad sila, sir, nauna pa yung x is equal to 3 kaysa sa x equals to 5 ko, okay lang yun. Basta tama yung value ng x na dalawa. Okay? Isang 5, then isang 3. So, tumama naman kayo dito sa part na ito. Dito tayo sa part na ito, dito kayo hindi masyadong tumama. So, we have, yung iba naman tumama din dito. We have 2m minus 5, equate natin to 0. Then ito naman isa, m plus 4, equate 0. Dito muna tayo sa m plus 4. So, m plus 4, move natin si 4 to the other side of the equation. Magiging, from positive 4, magiging ano siya? Negative 4 po. Okay, magiging negative 4. Yung iba, positive pa rin na nakalagay. So, always remember, kapag pinapas na natin sila na to the other side of the equation, diba, nasa right side, nasa ano siya, left side, then napapunta siya sa right side,
So, mag-iiba yung kanyang value. From positive to negative, from negative to positive. So, naging m is equals to negative 4 to. So, meron na tayong isa. Then, dito naman sa pangalawa, we have 2m minus 5, diba? So, kabaliktaran ng PEMDAS. So, anong unahin natin dito? Mag-o-over ba muna tayo? Divide both side by 2? Or i-move na muna natin si negative 5? Inuuna natin i-move si negative 5 to the other side of the equation. Then, magiging sagot natin dyan, magiging 2m is equals to 5. Kaso hindi pa ito ang final answer. Nakita nyo, may 2 pa yung m. Kailangan isolate lang talaga si m. Or walang kasamang number si m. Okay? So, para mawala si 2, anong gagawin natin para mawala si 2 kay m? Divide both side by 2. Yes, we're going to divide both side by 2. Then, cancel si 2, matitira si m. And then, si 5 over 2 naman, wala naman yan. So, simply put 5 over 2. So, this is the value of 2m's natin. Yung isa ay 5 over 2, then yung isa naman is negative 4. So, very good doon sa mga tumama. Then, very good din naman doon sa iba kasi dito na sa 5 minus 5 over 2. So, di kaya dapat ganyan yung ating gagawin. Okay? So, next time, wag malilito kapag may gantong uri ng tanong. Okay? So, lahat naman tumama sa number 1 except number 2. Nakuha ba? Sino may tanong? Do you have any question? May tanong kayo, class? Wala naman. Sir, wala po. Wala. Okay. So, kung wala, move tayo to the other example. Babarahin ko na to. Nakopyan na ba? Take a screenshot. 5, 4, 3, 2, 1. Going to remove it. Yan. Number ako din. So, we have this, another example. We have 2x squared minus a is equal to 4, negative 4x. Yan, medyo mirap na siya ng konti. Kasi yung isa, napakadali naman. Andun na mismo yung sagot. But now, we have 2x squared is equals to negative 4x. Mga gantong tanong masasarap pa ipasagot eh. Medyo mahihirap na. So, para malaman natin yan, equate muna natin yung buong, sabi natin, equation to 0. Okay? So, paano yan? Paano natin siya equate to 0? Diba, we have 2x squared is equal to negative 4x. So, lipat muna natin si negative 4x doon sa kabilang side. Kasi kailangan mag-equate muna natin siya to 0. Okay? Then, 0 na to sa kabilang side, diba? Then, factor the left side of the equation. So, i-move muna natin. Magiging 2x squared. 2x squared. So, yung negative 4x, dahil minove natin siya to other side, naging positive 4x na siya. 4x, yan. Tama? So, we have 2x squared plus 4x is equal to 0. Ngayon, we're going to factor the left side. If we have 2x squared plus 4x, what is the factor of this 2x squared plus 4x? So, isip kayo na meron kay 2x squared na meron din kay 4x na pwede natin silang i-factor. Itong 2x squared plus 4x, pareha silang merong ano? Sure, 2 po. Ito lang ba? Ano pang meron sa kanila? Ano Sure, pa X po.
Yon, parehas sila may 2. Pwede yung numerical coefficient nila, pwede multiply kay 2 or factor ng 2. Then, parehas silang may 2x. May x, di ba? So, pwede natin conclude na factor nila is si 2x. Okay? So, kung factor nila is si 2x, i-divide natin sila parehas kay 2x. Yan. So, ilabas natin si 2x muna. Inilabas na natin si 2x. Then, lalagyan natin ng parenthesis. Then, equal to 0. Dahil plus naman ito nasa gitna, plus lang din talaga yon. Okay? So, 2x squared over 2x. So, cancel si 2, cancel si 2. X squared over x, ano magiging sagot? Sure, X po. X na lang. So, diba kapag nagdi-divide tayo, kunyari, x cube. X cube, diba? Ano ba yan? Ang pangit ng cube. Halimbawa, meron tayong x to the 4th. Then, na-over natin siya sa x cube. Or di kaya x squared. Ano magiging sagot yan? Diba, pinagsusubtract lang natin yung exponent. 4 minus 2, so ang sagot yan is x squared. Pinagsusubtract lang natin yung exponent. Since meron tayong 2 minus 1, x na lang yung sagot. Kasi hindi natin sinusulat ang 1 na exponent. So, x na lang yung ating magiging sagot, di ba? So, meron na tayong x na isa. Then, dito naman, 2x over 2, 4x over 2x, what will be the answer? Cancel Sure, si x. negative 2. Cancel si x, cancel si x. Bakit magiging negative 2? So, hindi na siya magiging negative. So, wala naman tayong nakita negative para silang positive. So, cancel si x, cancel si x. 4 over 2, what is 4 over 2? 4 over 2 is 2. Okay. So, meron na tayong factor na 2x, then multiply to x plus 2. Diba? We have 2x, then multiply to x plus 2. Ngayon, paano natin siya paghiwalayin? Kasi kailangan natin makuha yung dalawang value ng x. Nakita niyo ba to? Yung 2x, wala siyang kagrupo. Yung x plus 2, magkagrupo sila. So, it means yung isa, 2x is equals to 0. Makikita? Then yung isa naman, x plus 2 is equals to 0. Nakita kung paano natin pinag-iwalay? Yung 2x, isang grupo na yon. Then, yung x plus 2, magkasama sila kasi nasa loob siya ng isang groupings. Okay? Then, lipat natin dito. Paano natin naalisin si 2 kay x? We're going to divide both side by 2. Then, x is equals to 0 over 2. Kapag ang numerator is 0, 0 pa rin ang sagot noon. Okay? Any number divided by 0 is 0. So, x is equals to 0. Then, dito naman tayo sa kabila, we have x plus 2. Then, move natin si 2 to other side of the equation. X is equals to negative 2. So, nakuha po ba? Sino pa may tanong? Walang tanong? How about you, Daniela? May tanong ka ba, Daniela? Wala po. Okay. Wala tayong tanong. Ako magtatanong. So, basta ganito lang gagawin natin, diba? So, unang muna, pinactor natin siya. Tinanap natin kung ano yung common sa kanilang dalawa. Then, inilabas natin. Okay? Kaya dapat solo natin ang mga mga principle ng algebra, di ba? Yung mga pinag-aralan ng grade 7. Pati sa mga exponent. Although parang pinag-aralan natin ng grade 8 yun, di ba? About sa exponent. Then try to answer this. Number 1.
The number 2, okay. So, time is 1:43, mga 1:50 siguro, okay na yan. So, x squared minus 8x is equal to 0, then x squared plus 2x is equals to 0. Find the roots of these two numbers, of these two quadratic equations. Hindi ko na-resume. So, x is equal to 0 na lang siya. Okay? Then, yung pangalawa naman, itong x minus 8. Then, x minus 8 is equal to 0. So, para malaman natin yung value ng x, dahil may kasama pa siya negative 8, lipat natin siya to other side of the equation. X is equals to 8. So, dalawa yung roots natin. Isang 0 and isang 8. So, the roots are, pwede natin conclude the roots are 8 and 0. Ganun. So, yung ganun. The roots are 8 and 0. So, nakita natin yung dalawang roots. Ngayon, dito tayo sa number 2. We have x squared plus 2x is equal to 0. Ngayon, factor natin to. Factor natin yung x squared plus 2x. Ano kayang common sa kanilang dalawa? They have both what? We have x squared, then we have 2x. Ano yung common sa kanilang dalawa? X. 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 So, parehas natin silang i-divide by x. Kung may x tayo doon, ilabas na agad natin sa x. Then, yan, parenthesis or grouping equal to 0. Plus na yung ilagay natin since plus naman yun nandito. X squared over x, x na lang siya. Then 2x over x, cancel si x, cancel si x, ito na lang yung matitira. So we have now with these two factors, we have x, then the other factor is x plus 2. Okay? We have x, then yung isa naman x plus 2. So hatiin natin sila. We have x, dito muna tayo, x is equals to 0. Then yung isa naman is x plus 2 is equals to 0. So ito na talaga siya, diba? Wala na tayong babaguhin diyan. Kasi kitang-kita na natin, nag-iisa na lang si value ng x. Then dito naman tayo, x is equals to negative 2. Okay? So the roots are negative 2 and 0. Yan. Ganyan na yung magiging sagot niya. The roots are negative 2 and 0. Or di kaya 0 and negative 2. Okay, nakuha ba natin? So, Daniela, hindi na tayo gatolan ng ginawa mo. So, ganito yung tamang okay? Medyo nalito siguro si Daniela. In-apply pa kasi yung previous nating lesson. So, although pwede rin naman ma-apply yun kung tama lang yung ating pagpapaktor. Okay? So, dito na naman tayo mag-iisip pa talaga sa part na ito. Dito sa part na ito tayo mag-iisip kung paano natin sila ipapaktor, di ba? So, isip lang kayo, ano kaya meron kay x squared na meron din kay 2x? So, unahin nyo muna yung number. Pag naisip nyo na yung number, tingin naman kayo kay variables. Kung para silang may 2x, it means, so may x na din yung ating papaktor. Kung dito yung may 2 siya, diba? Ay di pareha silang may 2. So, they are factored by 2 naman. Okay? So,
So may tanong pa ba tayo? May tanong tayo? Sinong may tanong? Wala ba magtatanong? Bago tayo mag-move sa next. Yes? Sure, mahihirap ako dyan. Yes. May mga dalawa pang mas mahirap. Ito Sir, yung mas maganda talaga nagpapahinga kayo. Sabi ng doktor, sir, promise. kaya. Sige, punta tayo sa mahirap. Kasi nasakit na yung ulo ko. Gusto ko nasakit din yung ulo nyo. Ayoko ako lang yung nasakit ng ulo. Damay-damay na to, diba? So, punta tayo sa pangatlong example natin. Nakapin nyo ba? So, take a screenshot na lang muna. Yan, ako. Ano yan? Equals to negative 2. So, take a screenshot. So, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Memburahin ko na. So, itong part na to, yung sinasabi ni Kaisel na mahirap, gustong-gusto pala ni Kaisel pag mahirap eh. So, medyo magulo ang isang to. X, kasi kailangan natin siyang buuin, then pagkabuo natin, paghihiwalayin ulit natin. X minus 1, then x plus 3, is equals to 5. Kanina, equal to 0, yung kauna nating example, diba, equals to 0. So, kung equal to 0 siya, mabilis natin mahanap si value ng x. Gawin nga muna natin equal to 0. Diba, pag equals to 0, pag-iwalay na natin si x minus 1 is equals to 0 na to. Bago x plus 3 is equals to 0 na. So, malalaman natin na ang isang roots natin is positive 1, then the other roots is negative 3. Ganyan lang. Kapag equate to 0 na siya. Pero dito, hindi siya naging 0. Naging 5 siya. Yan. Hindi siya naging 0. Naging 5 siya. So, anong una natin gagawin? We're going to transform the equation into general form. Ano ba ang general form? Ax squared plus bx plus c is equals to 0. Yan. Kailangan natin mapalitan siya into general form. Okay? Ax squared plus bx plus c. Ngayon, paano natin siya papalitan doon? Nakikita niyo ba itong x minus 1, then x plus 3. Huwag niyo muna pakalamansin si 5. Hayaan niyo muna mag-isa siya. We have x minus 1, then x plus 3. So, remember the Paul method? Iyan ang i-apply natin ngayon dito. The Paul method. So, para magkaroon tayo ng Paul method, itong x, i-multiply natin kay x. First to first. Kaya nga tinawag na Paul method. First to first, outer to outer, inner to inner, then last to last. So, yung f, first ang ibig sabihin ng f. So, first to first, we have x times x. What is x times x? X times x. X squared. X squared. So, tapos na tayo sa first to first. Dito naman tayo sa outer to outer. First step lang itong Paul method. Okay. Outer to outer naman, ibig sabihin yung nasa labas, then nasa labas. So, ang unang outer natin is x. Then, dito naman sa pangalawa, alin dito yung nasa labas? Itong 3. Okay? Ipag-multiply natin, x times 3. Okay? X times 3, what is x times 3? 3x. Okay. 3x.
So, since positive siya, then ito naman is positive din. So, positive plus 3x tayo. Plus 3x. Then, pangalawa naman, inner to inner. Ibig sabihin, yung dalawang nasa loob. Okay? So, yung negative 1, then yung x. So, inner to inner, negative 1, then yung x. So, negative 1 times x, what is the answer? Negative 1 times x. Sure, negative x. Okay, negative x. So, negative 1 times x, that is negative x. Negative 1x talaga siya noon. Kasi diba pinagsasama lang natin yung variables pati numerical coefficient. Dahil negative 1x siya, hindi na natin sinusulat yung 1. Okay? Nagiging negative x na lang siya since may variables naman. Parang sa exponent, diba? Hindi natin sinusulat yung 1 na exponent. Ganyan din sa numerical coefficient. Hindi natin sinusulat yung 1 na numerical coefficient. Then last to last, so we have negative 1 times positive 3. What is negative 1 times positive 3? Negative 3. Negative 3. Then combine like terms. So ito lang naman ang like terms niyan, diba? 3x minus x. So what is 3x minus x? Three x minus x. What is 3x minus x? So, negative 1x to, diba? So, copy the, tama. So, copy the variables kasi nagma-minus tayo, magiging 2x na lang siya. Okay? So, plus 2x. Plus 2x minus 3. So, na-factor na natin. Lumabas, x squared plus 2x minus 3. So, ilalagay natin si x squared plus 2x minus 3 is equals to 5. So, unang step pa lang yon, di ba? Mahaba pa ang lalakbayin natin sa part na to pala. Nasusundan ba natin? So, we have x squared plus 2x minus 3. Naging x squared plus 2x minus 3 na siya. Then, nakikita natin itong 5 na to. Ngayon natin siya i-move to other side of the equation. Magiging x squared plus 2x minus 3 minus 5. Kasi minum na natin si 5 to other side of the equation, minus 5 is equals to 0. Yan. Na-equate na natin sa 0. So, dito, combine like terms ulit kasi si negative 3 pati si negative 5 parehas constant. So, negative 3 minus 5, what is the answer? Negative 3 minus 5, what is the answer? Sure, negative 8. Negative 8, tama. Negative 8. So, magiging negative 8 na yon. We're going to combine them. Meron tayong x squared plus 2x minus 8 is equals to 0. Ngayon, tapos na, diba? Meron na tayong x squared plus 2x minus 8. Wala naman tayong pwedeng combine yan. Kapag nagawa na natin yon, we're going to factor this naman. Ipapactor na natin siya. So, tanda pa ba kung paano nagpa-factor? So, what is the factor of x squared plus 2x minus 8? So, pag nagpa-factor tayo, diba, nagawa tayo ng ganito.
Yan. So, understood x naman siya eh. So, x na yung atin dito sa unahan. Yan. And then, depende, kasi negative 8 to, then 2 to. So, isip tayo ng factor ni negative 8. Isip tayo ng factor ni negative 8. Mga factor ni negative 8. Yung kapag minultiply natin yung dalawang number, negative 8 ang lalabas. Tanda pa ba yun? Yung ginawa natin ng 8th grade tayo? Isip tayo ng factor ni negative 8. Yung kapag nag-multiply tayo, negative 8 ang lalabas. For example, negative 2 times 4. Tama, diba? Negative 2 times 4. Tuldok na lang pala. Hindi na nga pala tayo elementary. Yan. Ano pa yung factor ni negative 8? Maliban kay negative 2 times 4. So, positive 2 times negative 4. Diba? So, kapag sinabi kong isip lang tayo ng factor, so, isip lang tayo na kapag minultiply natin yung dalawang factor, negative 8 yung nakalalabasan. For example, negative 2 times 4, positive 2 times negative 4, positive 1 times negative 8, diba? 8 pa rin, negative 8 pa rin lalabas ito. Then, isa naman, negative 1 times positive 8. Meron pa ba tayong factor ni 8? Ay, factor ni negative 8? Meron pa ba? Sure, wala na po. Wala na. Ngayon, dito yung kay ano, diba? Dito yung kay negative 8. Itong nasa dulo, yun yung hahanapan natin ng factor. Ngayon, nakikita nyo tong positive 2 na to. Ano yung positive 2 na yon? Tanda pa ba natin? Para malaman natin kung alin dito ang gagamitin natin factor, dito natin titingnan kay positive 2. We're going to add, pag-plaplasin natin sila, then kapag ang sagot is positive 2, iyon ang factor na gagamitin natin. Okay. Hanapin nga natin sa apat na ito, na factor na ito, sino sa kanila na kapag pinag-plus natin is positive 2 ang sagot. Negative 2 plus 4. Yes, negative 2 plus 4. Negative 2 plus 4, ang sagot is positive 2. So, ito ang gagamitin natin factor ngayon. Nagigets ba natin, class? Nakukuha natin? So, we have negative 2, then positive 4. Siya natin ilalagay dito. Positive 4, then negative 2. Yan. So, na-factor na natin siya, diba? It's either kung gusto niyo mauna si negative 2, ayos lang. As long na negative si 2 at positive si 4. So, meron na tayong factor na x plus 4, then x minus 2. Is equals to 0. Ngayon, yan, madali na. Pwede na natin makuha ngayon yung roots ng equation natin, diba? Paano natin kukuhanin ng roots? So, hatiin natin. Yung isa ay x plus 4 is equals to 0. Yung isa naman is x minus 2 is equals to 0. Then, yung isa ay x is equals to negative 4. Then, yung isa naman is x is equals to positive 2. Okay. Yan. Ang dali, diba? Nakuha ba natin? Class, nandiyan pa ba kayo, class? Sure, opo. Okay. Then, diba,
So, dito lang tayo sa pagka-factor. Isip lang tayo ng factor ng -8 na kapag pinag-multiply natin is -8 ang sagot. So, kapag may nakita kayong -8, so, understood na yung isang number doon is negative, yung isa naman is positive. Okay. So, naintindihan ba? Thumbs up nga kung naintindihan. Okay. So, I hope naintindihan naman natin sila. Yeah. So, may gusto ulit akong pasagutan sa inyo. Ganyan din. So, try to answer this. Then, send nyo ulit sa akin sa messenger ang inyong sagot. Number 1. So, sakit talaga sa ulo. X plus 3 x minus then x minus 7 is equal to -10. Number 2 naman. X minus 2 x minus 6. Parang mas madali yung number 2 kaysa number 1. Is equal to okay. So, yan yung sasagutan natin. We have x plus 8 multiplied to x minus 7 is equal to -26. Then yung isa naman is x minus 2 times x minus 6 is equals to -6. Okay. Una nyo munang gagawin, diba? Katulad nito. I-popol method nyo muna yung dalawang factor. Then pagkatapos, i-equate nyo sa 0. Pagkatapos na equate sa 0, combine like terms. Then, ipapactor nyo naman yung nabuo nyong quadratic or general form. Pagka-factor, pag-iwalayin nyo na. Okay? Bubuuin bago yung pag-iwalayin ulit. You may now start answering. So, mag-compute na tayo. So, we have number 1, x plus 8. Then, another is multiplied to x minus 7 is equals to -26. So, first of all, we're going to transform it into general form. Diba? Standard form. Bakit di siya makuha? Ay, ulit. Number 1 muna tayo. Okay. Ayos siya. Then, number 1 muna tayo. We have x plus 7 multiplied to x minus 7 is equal to -26. So, yung iba, tama yung pagpapol method nila, tumama naman. So, tinan natin kung saan part kayo.
Nagkamali. Is equals to negative 26. So, ito, inner to inner, x times x, magkakaroon tayo ng x squared, di ba? X squared. Then x times negative 7, negative 7x. X times 8 times x, plus na yon, plus 8x. Ano to? Habang tumatagal, papangit ng papangit ko ulit 8x. Then, 8 times negative 7, that is negative 8 times 7, 56. Negative 56. Then, equals to negative 26. So, na-standard form na natin siya. X squared minus 7x plus 8x is equals to negative 56. And negative minus 56 is equals to negative 26. Move natin si negative 26 to the other side of the equation. Magiging x squared minus 7x. So, itong negative 7 plus 8x, magiging, ano na lang siya? Diba? Negative 7x plus 8x. So, magiging 7x plus 8x. What is the answer? Positive x. What is the answer? Positive. 1x dapat yan diba? Kasi 7, negative 7 plus 8, positive x na lang siya, okay? Plus x, then negative 56. From negative 26, it will become positive 26, tama, diba? Then equate natin to 0. Combine like terms natin, negative 56 plus 26. What is negative 56 plus 26? That is negative 30. Is equals to 0. Ito yung favorite part ko sa lahat. Yung pag-iisip ng factor na negative 30 na kailangan kapag pinag-plus natin yung dalawang factor na yun is positive x ang lalabas or positive 1. Pag wala kayo nakita number kay x, automatic meron yung 1 sa unahan. So, isip tayo ng mga factor na negative 30. We have negative 1 and 30, diba? Negative 1 and 30. Meron pa, positive 1 and negative 30. Ano pang factor niya? 2, negative 2 and 15. Positive 2 and negative 15. Meron pa ba? 6 and 5. 6 and negative 5. Kasi kailangan negative 30 din talaga yung lalabas sa na kapag pinag-multiply natin. Kaya lagi tayong may negative na isa. Then negative 6 and 5. Meron pa bang ibang factor? Si 30? Sa 4, bawal naman siya. Wala naman siya sa 4. Meron na tayong 5, 6, 7, wala siya. 8, wala din siya. 9, wala din siya. 10, meron. 10 times 3, diba? So, 10, then negative 3. Or di kaya negative 10 times 3. Yan. 12, wala siya. 15, meron na tayong 15 which is the highest natin. Pwede. So, ito na lahat yung factor niya. Ngayon, hanapin natin yung middle term natin which is positive x. So, alin sa mga factor na ito na kapag pinag-plus natin sila is positive x ang lalabas. So, ito tanggal na to kasi ang sagot dito is 29. Sagot din dito is negative 29. 2 plus negative 2 plus 15, sagot dito is 13. Dito naman, negative 13. Dito, 1 plus negative 5 or 1 minus 5, that is positive 1. So, nakita na natin. Which is, ang factor niya is positive 6 and negative 5. So, sulat tayo dito. X. Nakukuha ba natin? Nasusundan natin?
So we have una, positive 6. So we have positive 6. Then negative 5. Okay. So ito na yung ating dalawang factor niya. Positive 6, then negative 5. Kasi positive 1 yung nasa middle, then yung nasa last term niya is negative 30, which is kapag pinag-multiply natin, dapat negative 30 ang kalalabasan. At kapag pinag-plus naman natin, is positive 1 ang lalabas. So overall, nakita natin yon, which is ito yon, positive 6 and 5. Kasi yung iba naman hindi na yung magpa-positive 1 eh. Itong negative 6 plus 5, negative 1 siya. Ito naman ang sagot, 7. Then ito naman, negative 7. Laging nag-iisa lang yun. Okay? Isa lang yung talagang factor na lalabas is positive 1 or what is in the middle term natin. So since nakita na natin that is 6 and negative 5, so meron na tayong factor na x plus 6, then x minus 5 is equals to 0. So anong sunod natin gagawin? Paghiwalayin sila. We have x plus 6 is equals to 0. Yung isa naman, x minus 5 is equals to 0. Then, meron tayong x is equals to negative 6. At yung isa naman, x is equals to positive 5. So, this will be our roots in number 1. Negative 6 and positive 5. Okay? So, ang roots natin number 1 is negative 6 and positive 5. Tumama ba kayo doon? So, hindi lang basta-basta tayong iisip na dahil factor na siya ni 30 is yun na siya. Kailangan isang alang-alang pa rin natin or we must find the middle term kung ano yung kapag pinag-plus natin sila is positive 1 yung lalabas. So, lagi naman may sagot doon. Okay? Laging may sagot doon, class. Katulad nito, lumabas na negative 6, negative 5, and positive 6. So, take a screenshot. Sasagutan natin yung number 2. Screenshot, 5, 4, 3, 2, 1. Then sa number 2 naman, ito feeling ko mas madali to kaysa sa number 1. Maliit lang kasi yung number niya eh. Pero tingnan pa din natin. So we have x minus 2. Then x minus 6 is equals to negative 3. Naka-record na. Okay. X minus 2, then x minus multiplied to x minus 6 is equals to negative 3. So, i-equal method natin siya. X times x, that is x squared. Then x times negative 6, what is x times negative 6? Negative 6x. Then negative 2 times x, that is negative 2x. Then negative 2 times negative 6, negative 2 times negative 6. What is negative 2 times negative 6? Positive 12. Okay, positive 12. Is equals to negative 3. Move natin si negative 3 to other side of the equation. We have x squared minus 6x minus 2x. Maya-maya na natin i-combine lahat ng like terms. Plus 12 plus 3. So, from negative 3, it will become positive 3 is equals to 0. So, these two are like terms. Sa x squared, wala siyang kasama. Lonely siya. Negative 6x minus 2x. What will be the answer? Negative 6x minus 2x. Anyone? Negative 8.
Ayun, negative 8x. Then, 12 plus 3, napakadali naman noon, 15. Is equals to 0. Ngayon, we have 15. Isip tayo ng factor ni 15, lahat ng factor ni 15. Na kailangan, kapag pinag-plus natin is negative 8 ang sagot. So, ano-ano ba mga factor ni 15? We have 1 and 15. Diba? We have 2, wala naman 2. 3 and 5. Wala na. Yan lang yung factor, diba? So, also, positive 15 ang kalalabasan. So, pwede natin sulat negative 1 and negative 15. Then, negative 3 and negative 5. So, bakit kasama parehas dalawang negative? So, negative 3 times negative 5, what is the answer? Positive 15, diba? So, factor siya ng positive 15 natin. Okay? So, ganito naman. Kapag positive siya, parehas positive ang factor or di kaya parehas negative ang dalawang factor. Okay? Para makuha natin ang tamang sagot. Kasi kapag puro positive lang, kapag pinag-plus natin to, 16, ito naman, 8. So, hindi siya negative 8, diba? Eh, kailangan negative 8 yung sagot natin. So, ito, negative 16. And this one is negative 8. Okay? So, ayos na. Nakita natin ang importansya ng parehas. Isusulat natin lahat ng factor indicate yung mga sign nila. Okay? So, nakita natin, ang ating hinahanap is negative 3 pati negative 5. Kasi, ito na yung factor ng 15, then negative 8 yung hinahanap natin sagot, ito yung negative 8 ang sagot. Kapag parehas positive 3 pati positive 5, so 8 lang yung sagot, mali yun. Diba? Kapag nilagay naman natin is negative 3, then 5, so, kapag pinag-multiply natin to, negative 15 na siya. Hindi naman negative 15 yung hinahanap natin, kundi positive 15, diba? So, parehas negative dapat yung ating factor. So, sulat na natin. X, then negative 3, and negative 5. Nakuha po ba? Nakuha natin? So, hatiin natin. Paliitin natin itong part na to. Naiwan yung sheet. Saan yun dito? So, hatiin ngayon natin siya. Lipat natin dito. We have x minus 3 is equals to 0. Then yung isa naman is x minus 5 is equals to 0. Then we have x is equals to 3. At yung isa naman is x is equals to 5. Okay? So, ang ano natin dito is 5 and 3. Ang roots natin ngayon is 5 and 3 or 3 and 5. Okay? So, nakuha po ba? So, yung iba tumama naman. So glad na tumama kayo. Wala, bakit gano'n? So, sino nalilito pa? Sinong may tanong? Tama naman yung sagot nyo, kaso nangyari, baliktad ang sign. Diba? Yung iba naging positive, yung iba naging negative. So, be careful na lang tayo sa sign class, ha?
Sa sign lang talaga. Kasi kahit tama naman yung 5 and 6 nyo, kung magkabaliktad naman ng sign, mali din ang sagot nyo. Okay? So, malaki kasi mababago pag kinompute natin na magkaiba pa rin yung sign nila. Kaya kailangan accurate din tayo even sa sign ng sagot. Okay? So far naman, nakikita nyo naman kung paano yung procedure. So, may tanong ba tayo, class? Sino may tanong, class? Wala na? Or gutom na kayo? Take a Sir, screen. nasagot na po. Okay. So, take a screenshot. 5, 4, 3, 2, 1. Then, last example, last na to. So, parang overtime tayo ah. Sure, hindi parang, pero okay lang. Di parang. Easy nga sa'yo, Johan eh. Paturo kayo kay Johan. Mine-mental math lang. Si Johan laging perfect. Pati si Justin lagi din perfect. Galing yung dalawa ha. Laging tama yung sagot yung dalawa. So, another example, where is that? So, ito naman, madali na to. So, for example, we have the general form na natin. X squared plus 5x plus 5x plus 6 is equals to 0. Yan, diba? So, kanina kasi magkaiwalay pa. So, dito parang yung kalagitnaan ng procedure natin kanina. We have x squared plus 5x plus 6 is equal to 0. So, ipapactor na lang natin siya. What is the factor of this equation? So, tingnan natin si 6. What is the factor of 6? Positive 6. Ano ang mga factor ni positive 6? We have 1 and 6. Negative 1 and negative 6. Diba? We have 2 and 3. And negative 2 and negative 3. Meron pa bang ibang factor si 6? So, alin dito sa mga factor na ito ang ating gagamitin? Si 1 and 6 ba? Si negative 1 and negative 6? Si 2 and 3 ba? Or negative 2 or negative 3? Sino dyan ang ating gagamitin na factor? Positive 2 and 3 po. Okay, positive 2 and 3. Kasi, tingnan natin itong middle term natin, we have positive 5. Kapag pinag-plus natin ng mga yan, kailangan si positive 5 ang lalabas. Since si 2 and 3 lang ang pinalabasan is positive 5, so si positive 2 at positive 3 ang ating gagamitin. We have positive 2 and we have positive 3. Then equate to 0. Then pag-iwalayin na natin sila. We have x plus 2 is equals to 0. Then x plus 3 is equals to 0. Then we have x minus 2, diba? X minus 2, then we have x is equals to negative 3. Okay? So this is our roots. We have the roots of negative 2 and negative 3. So this is our roots. So may tanong ba tayo sa part na yan? So kapag ginano natin the solution, kasi kailangan complete answer yun sa iba. The solution of x squared plus 5x plus 6 equals 0 is, ano to? Is R pala. R, negative 2, and negative.
So, yan. Ayan na yung ating final answer. The solution of x squared. So, dito kasi may x squared tsaka pagpa-type. So, nilagyan ko lang ng hyphen. X squared na yung tandaan nyo ng x squared yun. X squared plus 5x plus 6 is equals to 0 are negative 2 and negative 2. So, take a screenshot. This one. Also, nasa book din naman yung ano niyan, may paliwanag. So, hindi lang na-factor. Kasi, diretso sagot natin. So, take a screenshot, then answer the last na sasagutan natin, 1.3.4. Yung pala, class. So, katulad nito, yung number 1. Diba katulad nito, x squared is equals to 4x minus 3. So, kailangan equate natin siya sa 0. Paano yon? Itong 4x, pati itong negative 3, lipat natin sa kabilang side. X squared from positive 4x, magiging negative 4x siya. Then, plus 3 equals to 0. Okay? Kasi sa number 1, hindi siya naka-equate to 0. Kailangan equate natin siya sa 0. Then, saka natin siya papaktorin. Okay? So, you may now start answering. Then, send nyo ulit sa akin sa messenger. Bilis naman nun, no? Ito, sinusulat ko na nga. Okay. Halata ako may nagpasa ng sagot eh. Ay, mahirap tong number 2. Wag na pala yung number 2, number 1 na lang, okay? Hindi kasama yung number 2. So we have here x squared is equal to 4x minus 3. So una muna natin gagawin, move natin to other side of the expression or equation either, sorry. Move natin to other side ng equation yung 4x minus 3. Magiging x squared plus 4x plus, magiging minus pala, okay. Magiging minus na siya plus 3. Is equals to 0. Ngayon, kukuhanin natin ang factor nila. We have x, pati x. So, ano ang factor ni 3 na kailangan kalabasan natin is negative 4. So, we have 3, 1 and 3, negative 1 and 3, negative 3. Diba? So, ito na. We have negative 1 and negative 3. Kapag pinag-plus natin is negative 4. Ito nasa taas, positive 4 siya. So, ang factor natin is negative 1 and negative 3. So, madali lang, no? Then, hatiin na natin sila. We have x minus 1 is equals to 0. Then, we have x minus 3 is equals to 0 din. Then, x is equals to 1. Then, yung isa naman, x is equals to 3. So,
So our roots is 1 and 3. Okay? So nakuha naman ang iba. So very good naman kayo. Okay. So sino may tanong? Magtanong na kung sinong nalilito pa bago tayo maghiwalay-hiwalay. Sinong may tanong sa inyo?